Pilipinas! Mabuhay LENIROBREDO! That is what makes him the best president that we will have in 2022. Laban Lenny 2022. Hindi ko na, teka lang. Diretso na ako. Karaw! Ito kami ngayon sa Caravan, kaway-kaway.
Hello! Hello! Hi, Grace! I will post it for you! Thank you. Hello. Ganito po karami yung sumama sa caravan po ni Ma'am Lenny. Kung makikita nyo po. Dito tayo. Ma'am, taas naman. Hello po, magandang umaga po. Hello po, Santa Isabel po ito. Santa Isabel. Ito po. Pa! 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 Sticker. Maligay ka pa ganyan. LGBT! Ito. Lenny! Sir. Ganito po karami. Ganito karami sa Mama Lenny. Laban! Sir. Pabigay mama. Okay, go. Ano pa ba? Hello! Hello. Dito sila nanay. Kuya. Sila tatay. Ito po, sila nanay, ma'am. Lenny tayo! Lenny. So ganito po karami ang mga sumama kay Ma'am Lenny. Kanina po punong-puno po yan hanggang po sa dulo, hanggang dito na po. Hi! Oh. Ganun po karami ang sumama. So sila kuya, at baby, sila mga kuya. Ito
po sila lahat. Ang dami po nila. Sila nanay. Kaway-kaway po, nay. Kaway-kaway po. Kaway-kaway po tayo. Lenny, Lenny! Kaway-kaway po. Nay. Ganun po karami. Ganun po karami ang sumama. Napakarami po. Kasi na nanay. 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 Hello. Nanay. Ate. Kaway po. Hi mo ma'am. Good morning po. Morning. Good morning po ma'am. Good morning po. Good po.
Maaga pa ho guys, maaga pa. Ano oras na? 7:30 pa lang. Magsa 7:30 pa lang po ng umaga. Mama, tabi ka ma. Hi. Good morning po.
Ano pangalan mo? Ito. Sige mo sticker.
Naghahanap kami. Message po kay Ma'am Lenny, message po. Ano po message natin kay Ma'am Lenny? Panalo na! Panalo na! Panalo siya! Salamat po tayo. Ma'am, anong message po natin kay Ma'am Lenny? Ano po message natin kay Ma'am Lenny, ma'am? Ano po message natin kay Ma'am Lenny? Ay, kaya mo yan, mananalo tayo. Salamat po, salamat po. Ma'am, anong message po natin kay Ma'am Lenny? Anong message po natin kay Ma'am Lenny? Salamat po, salamat po. Panoorin mo sa YouTube. Message po kay Madam Lenny. Ay, okay. Victory. Kayo po, nanay. Okay. Mainit ang dating. Mainit ang dating niya dito sa Bicol. Opo, salamat po. Tatay, ano pong mensahe para kay Ma'am Lenny? Sana manggana. Salamat po. Manggana, Ma'am, ikaw. Pares lang po, sana. Manggana. Ma'am, mensahe niyo
po para kay Ma'am Lenny. Dahil radical siya magmahal, radical din kaming magmahal. Salamat po. Ma'am, kayo po. Go, go! Go, go, Ma'am Lenny. Salamat po. Sir, mensahe niyo po para kay Ma'am Lenny. Sana mong gana. Ito naman si Ma'am. Good luck po, good luck, Ma'am Lenny. Salamat po, Ma'am, kayo po. God bless po, ma'am, and good luck. Mensahe niyo po para kay Ma'am Lenny. Sana magkaisa tayo. Nanay, ano po mensahe niyo kay Ma'am Lenny? Sana manalo tayo. Solid Lenny kami. May unay. Lenny kami. Lenny kami. Lenny! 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 Mahusay! Pagkalit, Lenny! Yes, yes po ma'am, yes po. Nakamungkini, may init pa. Ma'am, mensahe niyo po para kay Ma'am Lenny. Yes! Yes! Ma'am Lenny! Panalo na kita! Panalo na kita! Ma'am, ano mensahe niyo po para kay Ma'am Lenny po? Ikaw mo, i-share, message to Lenny. I hope you win. Yes, okay po. Thank you. You can do it. Sana manalo si Lenny. Okay, thank you. Message lang po kay about kay Ma'am Lenny. Ano message niyo kay Ma'am Lenny? Gulang siya. Ano po message niyo kay Ma'am Lenny? Ang misis ko sana suportanta ang bilog na grupo na kang satuyang masunod na presidente kang Pilipinas ta si Ma'am LENIROBREDO na ngunya na panahon ngunya na aldaw grabe po nag-iba sa mga sasaiyang Caravan iki sa banawaaning Calabanga ninhuli po tagadakon nagsuporta ang bilog na Calabanga nagsuporta sa tuyang masunod na presidente kang bilog na Pilipinas. Salamat. Yes, Kap yes, David yes. po kang Barangay Belen ang masunod na municipal councilor kang banawaaning Calabanga. Ma'am, excuse me po. Ano po message natin kay Ma'am Lenny? Solid kami. Ano po mensahe niyo ma'am kay Ma'am Lenny? Sobrang winiwis ko na siya na manalo siya. Message lang po kay Ma'am Lenny. Mabuot. Number 1 sa lakas kami, lakas. Ay ma'am, message lang po kay Ma'am Lenny ma'am. Hello, madam. Sana ikaw manggana. Hello madam. Sana manggana ka madam. Anong message po natin kay madam? Peter. Ano po, kumbaga, successful ang ating caravan ngayon. So, sana laban lang, Lenny. Laban Lenny, laban. Ma'am, kay ma'am. Laban, Lenny. Ay, ano pong message niyo po kay madam? Ma'am, congratulations. Yung message natin kay madam? Ano po, success sa to yung pink caravan sa Calabanga po. Ay, good luck. Coordinator, lakas kababaihan, Ma'am Lenny. Okay, I ma'am. love you. Ma'am, kay ma'am. Lakas coordinator, Ma'am Lenny. Success po kami. Ma'am, message po natin kay madam. Ano pa message natin? Lenny na Lenny po. Ay, kayo po ma'am, may istorbo ko po muna sa pagkain. Go, go, Lenny! Nay, kayo po nay. Go, go, Lenny! Ano po, ang masasabi niyo kay madam? Ay ma'am, congrats po, advance congratulations po kasi dito po sa amin sa bayan ng Calabanga guys, winner ka na po. Anong masasabi niyo kay Madam Lenny? Message po, message. Message po para kay kay Lenny. She's our best hope and we know that she will do her best because she will run the country not because she is a woman, not because she is a Filipino, but because that is her calling and that is what makes him the best president that we will have in 2022. Laban Lenny 2022. Sir, mensahe lang po para kay Madam Lenny. Para kay Madam Lenny, ang lahat ng Bicolano full support sa kanyang kandidatura sa 2022 dahil kung makikita natin itong lahat na sumasama sa kanyang unyan sa motorkid na ginagawa, lahat voluntary bukal sa kalooban ng sa ating ginagawa, hindi katulad ng iba na grupo na pag nagmumotorkid may full tank ang gasolina, may alawas pa sa atin, lahat voluntary ito. So kung gagawin natin bilog na Bicol Region maging solido sa laban ni BP Lenny, magkaroon po ng pag-asa ang ating bansang Pilipinas. Mabuhay LENIROBREDO! Thank you po tayo. Maraming salamat po.